Hi guys, we're back. So, thank you again sa lahat ng mga nanonood sa video natin. Lalong-lalo na doon sa mga tao na talagang excited every time na meron tayong bagong video. If you haven't done it, subscribe ka na rin, like ka na rin mga videos natin para marami ka rin matutunan about the laundry business. Hey guys, hindi tayo sa labas kasi medyo maganda yung panahon at maganda yung weather, maliwalas. Today, this video, pag-usapan natin naman yung ano-ano ba yung mga expenses kadalasan meron sa isang laundry business. So, medyo marami actually. Unang-una dyan yung renta mo, babayaran mo sa place. If di mo pag-aari yung lugar, for sure meron kang kailangan bayaran renta. Okay, pangalawa dyan is yung mga utilities, yung kuryente, tubig, gas, at internet or landline. So, depende sa dami ng labada, yan, marami yung konsumo mo ng LPG. Also the same, konsumo mo sa tubig. So, kuminsan, depende sa area, magkano yung singilan sa tubig eh. Tsaka kung ano yung provider, Maynila ba yan, Manila Water or other companies. Kuryente, definitely ngayon kahit sa bahay kasi meron kang machine. May aircon ka pa, kuminsan sa store mo. So, may mga iba ka pang appliances, electric fan, computer, TV. So, dadagdag yan sa konsumo mo ng kuryente. So, ano pa ba? Aside from that, of course, essential talaga. Kailangan meron kang landline pa rin. Also, internet. And also, mobile phone. So, binabayaran mo rin yung monthly. Depende sa plan na kunin natin, yung fiber ba yan or bundle na yung may cable pa. Yan, kung may TV yung store mo, cable, may internet na, may landline. So, mas naka-package, siguro mas depende, mas okay. As long as you're paying for what you need only. And ano yung ginagamit mo lang talaga and nagagamit mo yung binabayaran mo, hindi lagi siyang putol, walang service. And of course, magamit mo yan kung may CCTV ka, importante rin yan sa store mo, or dagdag yan safety, security mo, and also for mga kliyente natin, customers natin. So medyo marami, aside from the utilities, syempre yan ang tayong binabayaran na tao. So depende rin sa lugar, kung nasa Manila ka, nasa ibang probinsya ka, may makanya-kanyang minimum wage yan, and also may kanya-kanya rin palakad ng kanya-kanyang negosyo. Ang shop na to, kunyari, may commission ka per number ng tiklop mo, per number ng customer na nagpasok today, or per month. Kung gano'ng kalaki yung na-hit ng branch mo for that month, pero yung binibigay na extra siguro na bonus yung tindahan. So, renta, utilities, personnel. Of course, papasok na rin dyan yung supplies. Sa supplies naman, kadalasan dyan, ang kailangan na supplies sa isang laundry business is yung sabon, plastic, hanger, plastic, hanger, sabon. Yun. So, depende rin. May kanya-kanya style. Sabon, meron kang supplier na diretsa or minsan, mas nakakamura ka pa sa supermarket na malapit sa'yo. Ganun din sa hanger, sa bitan, di ba? Minsan, mas mura din kumuha sa supermarket pag lalala pag may mga sale. Pero kung may suki ka ng supplier, of course, pwede ka na rin makahingi ng mas mababang price. Sa
sabon, hanger, plastic, ganun din. So, yan yung mga, sa dami, depende sa dami ng mga customers mo. Yan, every month, matatansya mo na rin kung gano'ng karami yung kailangan mo per month. And of course, yung pag-ano natin, paggamit ng resibo kasi everyday yan, ginagamit natin, binibigyan natin ng resibo yung bawat customer natin. And uubos din yan. And usually, it takes time, may process yan para magpa-print ulit ng resibo, papadaan mo na sa BIR bago sa printer mo. Yan. Tansyahin mo na lang, siguro, bago maubos lahat kasi maybe it will take mga 2 weeks, 3 weeks bago ma-printan ka ng bagong resibo. Ano pa ba? Kung marami na tayo nabanggit, and usually yun yung mga expenses talaga na kailangan nililista natin, pinag-aaralan natin every month, yan, pinag-aandaan natin every month, para matansya natin kung gaano kalaki ba talaga yung ginagastos natin sa isang buwan or sa isang linggo or even sa isang araw na pagpapatakbo ng isang laundry business. Meron nga ako na-share before, diba? Bira lang naman mangyari yun, pero talagang darating din yung point na kailangan magpalit ng pyesa, magpa-check ng machine, and usually yan, hindi siya ganun ka mura. Na yun nga, sabi sa inyo, 20,000 para sa isang ganyan lang na ano, size na part. 20,000, imagine. Pero, what's good about it, ilang years muna siya napakinabangan, and ngayon lang siya nagkakaroon ng mga konting problema lang naman. So, kailangan meron tayong usually naka-set aside na pera na hindi natin gagalawin or na-budget na natin yan. Yan yung mga gastos natin every month, and also another amount na for hindi natin anticipated na mga gastos. Yan yan, yung sa repair, di ba? Pa-check na machine. Ayan, also yun pala, naalala ko, every 6 months lang naman or 3 months, air conditioner, split type natin, papacheck natin yan, papacleaning. Siguro, depende yan, 500 to 700. Yan lang naman yung charge dyan usually. Magmamahal yan kung kailangan ng i-recharge ng i-recharge ng Freon, nadagdagan ng Freon. And yearly din, yung fire extinguishers natin, depende kung ilan yung fire extinguisher natin, usually meron niyang 500 pesos per piece para approvean tayo ng fire safety, your fire protection. Also, meron kang ano eh, hindi ka kinakabahan na, uy, pwede pa ba tong fire extinguisher ko shop? So, yun lang naman, once a year lang naman yun. Yun lang naman, yun lang guys. I hope na pakinggan nyo lahat, nalista nyo yun. And kung may nakalimutan ako sabihin, comment nyo lang below para lahat tayo matuto, lahat tayo magkaroon ng knowledge about this business. And siguro ang masishare ko lang talaga is get into that habit na you track your expenses, meaning bawat gastos ilista mo na magkano ba to, ano ba to, kung 500 for air conditioning, gaano kadalas yan, once every 6 months, once every 3 months, sabon, anong klaseng sabon, Downy, Tide, Ariel, ilang kilo yan. Gaano kadalas? Every 2 weeks, every 4 weeks, every month, ganoon. Para matatansya natin, uy, ganito na pala kalaki yung expenses ko. Tama ba yung sales ko? Yung kita ko?
paano matansya natin if meron ba talaga tayong kikitangin that month or puro lang tayo gastos ng gastos. So, yun yung gusto natin maiwasan, and para sa tao nagnegosyo, importante pag-aralan natin ang bawat bawat sulok or bawat takbo ng negosyo para mapalago pa natin ito. Alright guys, so yun mo lang muna, and I hope lahat kayo ay healthy dyan kung nasan man kayo and you're enjoying this video.